Kalibutan na ng libo-libong supporter sa pakasulod malutong Ampong Asul. Nilapagya ing meto nga helicopter ing parehong chopper amenyundo kang Mabalacat City Vice Mayor Gerald Aquino inyang pasunduneng Rodolfo Bong Pineda bayo ing filing of Certificate of Candidacy. Ngeni etad na neman iti kareng taong maninaya at bisang tuki king kayang pamagpasang Certificate of Candidacy para mayor ning syudad ni ting milabas sa Sabado, October 5. Kaya being kayang katandem ay incumbent Councilor Marco Jun Castro at apulo pang city councilors Adi Patricia Acorda, Benjamin Hoxon, Elizabeth Pineda, Victor Reneong, Miguel Morales, Marvin Tolentino, Graham Tapion, Errol Jake Sullivan at Stephen Aurelio, tapat at malinis na pamahalaan ing battle cry ning Jeljun team. Kaburyanta mo para kay malinis at tapat ang pamanungkulan. Nung no ka rin, kabalen ko, ing serbisyo, ing pamanyaw, ala dapat pamananakot. Iya pao tagalog! Uling ing tune, serbisyo, alayang anyawarang kapalit. Bistaman dati ang may aliado i Vice Mayor Aquino ang po i Mayor Garbo, mikawa nila kanudeti uling dakal ne kanu akakit kakulangan king kasalukuyang administrasyon na burina ng kapmuan nung iyang miluklok king pwesto. Malamang marami na kayong nakikita, marami kayong naririnig at marami kayong nababasa o mga nasasagap na mga balita. Yan, totoo po yan, no? At para maiba ang uri ng pamamalakad o pamamahala dito sa Mabalacat tungo sa malinis at tapat na panunungkulan. Yan ang ating gagawin sa ating syudad ng Mabalacat. Maging prioridad na kanu ing pamagsamas king healthcare system ng syudad, kasabi ning pamanyulong na king transparency and accountability. Gusto natin, kung healthcare program gagawin natin, gagayahin natin ng Kapitolyo yung ginagawa ni Nanay Lilia at Governor Dennis, dadaling ko po dito po sa Mabalacat City. Ang dialysis yan po, no? Isa po sa mga nakita kong problema yan. 2016 pa po, panahon pa po ni Mayor Boking. 10 ang dialysis center natin. Na magna 9 years na po tayo, 8 na lang umaandar sa dialysis center natin. Gusto ko, pag upo namin, maraming dialysis na upuan na mabibigay namin para makakatulong sa mga pasyente dito sa syudad ng Mabalacat. Samantala, nung may baklasla ng dating partner, mika kasundo naman ning First Councilor ay Jun Castro na kayang katambal ngeni. At tandanan na i-Councilor Castro ing megsampang reklamo dikil king pamanyaling gabun at construction ning migit 2 bilyong pesos a government center project. Kaya beka rin kayang deluman kaso i Vice Mayor Geld. Pamaglino dareti ngeni na misan metong law pang samasan ng serbisyo king syudad at ilako ing ilegalidad. Yes po, hindi ko po kinakaila yun during the filing kasama po yung pangalan ng ating Vice Mayor. Pero nung nagkaroon kami ng hearing sa Ombudsman at sumagot po yung position paper ng abogado po ng ating Vice Mayor, nakita po ng legal team ko na tama po yung manifestation ni Vice Mayor na during the approval, nagmanifest naman siya na padaan natin sa tamang proseso at bilang presiding officer, ministerial lang siya. Wala po siyang power to vote. Samantala, at siya naman king filing ni Rodolfo Tatay Bong Pineda, inabaya nila den grupo at siniguro ng suporta nila at isasad kang kampanya bang manibayo ne ing liderato ning syudad Mabalacat. As of press time, ila pa mong adwang Mayor Garbo ding megpasang Certificate of Candidacy para alkalde ning syudad. Dani Gagino, CLTV 36 News.